What's up mga ka-jammers? And today is another jamming session with me, yours truly, Jam. Ano pa nga bang pangalan ko? At talagang na-miss ko kayo. It's been a long time since I vlogged like this. Ngayon, ang pag-uusapan natin is all about the word convenience. Ano ba ang convenience? At parang dali ng word pero ang hirap i-explain. Ang sabi niyan sa dictionary ay the state of being able to proceed with something without difficulty. So in Tagalog, hindi hassle. And speaking about convenience, today may nag-mail sa akin from Cookin. And guys, eto talaga convenient. So lang kauna-unang brand dito sa Pilipinas na nagsasell ng meal kit to your doorsteps. So dito, hindi mo na kailangan mamalengke, hindi mo na kailangan mag-portion, hindi mo na kailangan gawin mga to. Dahil dito, in a box, ando na lahat ng kailangan mo. Meron ka ng recipe guide, meron ka ng mga ingredients, naka-portion na, wala nang titimbangin, lulutuin mo na lang guys. Ang nakakaya naman sa'yo, lulutuin mo na lang, magreklamo ka pa. And nun sila ka-convenient. Ito bagay ito sa mga taong nagko-condo or sa mga taong nagda-diet like me, joke lang. Kasi hindi mo na kailangang gumising na maaga para lang mamalengke at mamroblema kung anong kakainin mo dahil meron na silang selection of menu in their website. Ipindutin mo na lang, babayaran mo na lang online, nasa doorstep mo na kinabukasan. At para sa mga nagda-diet na katulad ko, hindi mo na kailangan mag-calculate kung ilang kilocalories ang kinakain mo sa isang meal. Why? Because it's already written there. Ando na po, nakalagay na po sa recipe guide. So, ang nakuha ko is yung honey chicken, which is sobrang dali lang lutuin kasi nandun na lahat, i-feed na lang sa'yo. Susundin mo na lang. Hirap kasi sa atin, may guide na hindi pa natin sinusunod. Ayaw ko pala medyo hindi sumunod kasi hindi ko nalagay yung gulay. Pasaway kasi. Pero overall, masasabi ko dito ay sobrang convenient neto. At ang maganda pa dito, alam mong fresh at safe ang kinakain mo kasi ikaw mismo nagluto. Pero sa buhay, you have to understand na hindi lahat ng bagay convenient. But always remember that life starts at the end of your comfort zone. The more you expose yourself with your weaknesses, the more you became a stronger and better person. So yun lang po, and salamat for jamming with me. So if you guys are very interested to try Cookin, follow them on Instagram. Everything is there. It's gonna be linked down below here. And for sure, mag-enjoy din kayo dito. So thank you Cookin for this. It was a wonderful experience. This is something new to me. At magkita-kita ulit tayo sa susunod nating pagja-jam. Dito lang sa Jam Says Young. Bye!